ba nakikot ka? Isa balik matibay around music mo namin eh. Isa ano kayo mga sukatanan eh. Hindi na dyan? Agor ka siya kan. Sige, bumasa ka kata kita. Pangablaw nga di agsarday. As in. Wait lang, wait. Okay. Pa-shoutout din dito yung 4 decade duo Hong Kong chapter nakain ng Jollibee. Sagutan man tayo buksit. Buwan, kakalpas lang na yung buksit. Thank you for Mantinelli, Mariano. Yes, and good afternoon to Kabsat. Kathy Cabal Salvador and Charity Lianes ang still watching. Panamay ni Luwin Clay Bustillos. Hello idol, pakibati nga po ang ate ko dyan sa Kabatuan Isabela, si Marites Borromeo at yung mga kasama naming nagmumunggo araw-araw na sila Kumari Rosie, Auntie Riking at Ate Emmy at Auntie Jackie at ang aking asawa na si Weng Bustillos at Manang Violi Uson from Malu Bustillos. God bless po at Ate Lisa Gabriel ng Valenzuela, Manila. See you soon. See you soon. See you soon. Ganun. Elgin Lloyd, Vera, happy Sunday mga idol pagkablao mo. Dito'y Abatan. Ano na pa sa tatayin? Okay. Bumabak, yes. And Lilia Pasion, hello po. I'm watching from Kuwait. And Jerome de la Cruz. Good PM kablao man, dagitoy nagubra nga nagalad ditoy datatang ko ken pinigtaw dalang ka aginom da kanon. Birthday na gamen ni Uncle Irning. Thank you from Jerome de la Cruz. And Melong Sexy Mania, hello kadagiti agdidengeg dita Gabao, Santiago, Ilocos Sur. The M-Man, Elefante, Ante Lilia Cortez. Amin nga kasi ko dita Gabao, Santiago, Ilocos Sur. Tinang Kablao, Melong T. Isabela. Okay, shout out from Kuwait is Carnation Akakaren Bartolome. Carnation. Also known as Good PM po, mga idol. Binabati ko po anak ko period. Ako po pwede po period. Ka-request kantam. Wala kan Mildred. Ang bumabati District 3 Kawayan City. No. Taga District 3 Kawayan City. Siguro dahil tawan. Good afternoon, pabati man dito ay Sinamar Norte, Kaluya family from Dam Kaluya. Pakitog-tog naman idol yung Sitsiwit. Thanks po. Sitsiwit ko na na. Alibang-bang, sa laginto, sa lagubang. I will be staying with you. After the end, karuba ko na nikabsat nga charity. Okay, nga rod. Naimbag nga malamiyo mga idol, kablawan niya man ni anak ko nga ni Keisha Len Kibael, maturog kan, tapno dumakkel ka. Nilakay ko nga Kim Clark, ni ipag ko nga ni Kimberly, ni Mama Ming Anora, kini Papa Milito Kibael, ni Mamang Mikunching, kinamin nga pamilya Kibael, dito ay Baskaran, Solano, Nueva Vizcaya, kani Jay Batak, Ilocos Norte, pakantaman tayo sa natang nga madlaw, ni babae, agyamanak mga idol. Madlaw. Sa bali din na pinot ko na, ito yun. Nagtadada wati matagaput saan ay nagpait panagbalkot mo nagsakit agdardara daytoy puso ti ut-ut na ay napukaw panunod ko wag taw-tawa-taw. What can I do? What can I do? My life is nothing without you. Forgive me, darling, if I'm wrong. Come back to me where you belong. My love, pagsubli ka. Pigsang iwan. Pagsubli ka, dito'y din na. Kaasyan na. Kaasyang puno nga ayan. What can I do? What can I do?
My life is nothing without you. Forgive me, darling, if I'm wrong. Come back to me where you belong. My love, agsubli ka. Sino kanya na? Agsubli ka, dito'y danan. Kaasyan na, kaasyang puno nga ayat. Kaasyang puno nga ayat. Kaasyang puno nga ayat. That's the song entitled ano Kasyan nak ay. Madi, adati talaga nga title na ito eh. Tumulo na. It's Mitulo. Mitulo. It's Bisaya actually. Kasla ka butang. Mitulo na. John, request ni Manang Inyang si Tennessee Walls kano or Seven Seas. Tennessee Walls, madi mo makapagatli. I was dancing with my darling to the Tennessee Walls. Wanna know okay. Gamam ko natin kita tugtuga man. Testing ito. Ayan. Gawin na na-i-extra mo. Oh, fight. Gamam. Lega. I was dancing to the Tennessee Walls. Wanna know friend I happened to sing. I introduced her to my loved ones, and while they were dancing, my friends told my sweetheart from me. I remember the Tennessee Walls. I know then how much I have lost. Yes, I've lost my little darling. The night they were dancing the beautiful Tennessee. Oo na yan. Tennessee Walls. Tennessee. Nagpampanunod ka man. Anyway, adyo may isa ti kansyon tang request ni Manang Inyang. Tahang nga mabalingan ta pa ganda tata. Yeah, good afternoon to my mother, Lourdes Pastor. Kini ating Catherine Sadoral. Yes, good afternoon ka na kayo. Pa-shoutout sa Kablayan family kay Junicio at Lorenzo Kablayan na umiinom ng Red Horse from Paul Kennedy Kablayan. Paul Kennedy Kablayan. 7-6 gamit request ni Manang Inyang. So, baliwan to DJ version tati kantain ta from Gina T. Dahil nga sonata po. Recognized by the original songwriter Gina T. Yan nagkanta iti English iti 7-6 original. Yan. Ngarod, 7 inches. 7-6 daw eh. Version ta ngarod. Yan. Okay ngarod. Kablawa man, inang pagkat Esmin nga mang martek, pa-shoutout Auntie Marilo, Lola, nalpasete tayan. Ulit-ulitin dalang index. Okay. Aldang, apo man pano kato'y balay, pasaray parbangan kan asumang bay.
ari ko tungang agpatpat nag-aguray sa nusumang betkalab sa magpay. Nagligaten ti kasasaad ngem at lunek no isgasat amok na bayag na kung ay suksukat. Alawen bakit di kang aglibak na umakan ti basit atrat maalang paikit din tiyak pag-aak. Mapangkan jay 7 inches taag tula kakatraksak kukuayon tiyak patnag isut kayat mo ama pasama. Mapangkan jay 7 inches nuisut kap-kap na kang hanabalan day tuirik na kay sawet luklukwen na Ingagara nga pinugsat tapapugtuan tada ito yung sonata iti 100 pesos so with your name, age, address anya ti title na dati nga sonata. Nagtarakin pukis mo, nagtaer tatakder mo, nagdakel tamasels mo, burburan pa'y barukong mo. Kabut-buteng day talangam, pati tirong apandakalisyan. Nunagnakan ti kaaduan, talyawen data posturan. Kaaduan ababai arapa abda katrabii day tamat cho abagin kaay ayuda a permi ngeman yan akitod mi tilaing mo anang pili sinarak mo tay babae anang pirdit kinalalaki. Sino ti pandiling kinalalaking nakaduling aglaba kinagkupin agaw awir kapay ti ubing aglansya kinagsagad at pisok kinagdengdeng daytat naganap mo iti ka pipiling. Apo, adan na nga ba nga dagusan? Ayan. Hantang nga ipapayagan. Ta siyempre, awan nga may tiyadong oras. Iso nga ikatan. So, iti na nga ba karwa from San Fermin, Kawayan City, 33 years old. Iti answer na, Sirok ti pandiling. Ket kung nagtatay 100 peso every quarter agpa-name that yun dancer. Every end of the quarter. So, iti na nga ba, congratulations to Diana Manahan, 33 years old from San Fermin, Kawayan City. Once again, iti is name that yun tayo apo ket talo din nag-sponsoran. Of course, we have Kabsatron and Marivic Sibagan of Boston, Massachusetts. We have SB member Giovanni Vizcara of Ramon, Isabela, and Agri-Component Sales Corporation apo. Ayan, so, aksubli kami, kalpasan na po, di sa mga manong palagi. Okay, we're back and once again, thank you sa kalagiti awan sarden na po nga mga 30 mensahes na nga wala kami mabasbasa kahit maawatan nila ta kumana po. Kahit ko na nangarod, dito ni Jeromer Marcelo, good PM mga idol, pakipatugtog man dyan. Miss na miss kita para kinipagod ko nga di Singapore. Thanks po once again from Jeromer Marcelo through Eugene. Ayan,
nagdalos si aircon may. And good afternoon, Kapsat Ali, za Lazaro, ligayo, katmadi ka nung nga maka-message di YouTube. Anyway, mabalin la tama to, resa din no. And going back to your live chats, ito YouTube, kuna na to'y ni Rose Sanchez, manong kablao man, dagiti kakabagyak, ta San Isidro, Santiago, from Sanchez family in Dublin, Ireland. Apo, nagadayo ha. Dublin, Ireland. Ayan. And honey, Takdaran, idol pabati nga po dito sa bahay namin, Escobar at Takdaran family ng nagbakan at baka nagbakan ko na ng mga men. Pa-play po ang Sirok Salamagi. Ayan. And Darwin Tamayo, kablao man iti familia ko na Tamayo Salcedo of San Sebastian. Ayan. From Carlos Tamayo. And sino pa yan? Ito iti live chats eh. Ito YouTube ako nakaayo kasi hangag baliw iti viewers naka 90 patang hatol at tayo na 130, 150 tatay. Kuna na nga ron ni kindly Kapsa Charity Lianes, kindly greet my folks in Balingawan, Condon, Ilocos Sur, Karuba. Thank you very much. Kuna na po, hindi na nila inagana na yan or nagigid wala ang antina jay. And Isay Makasinag, happy Sunday po, pabati nga po sa sabo ko si Dante Cristobal. Ayan. And Gladys Santiago, hello po na yung bag nga malamyo, Karuba watching from San Francisco, Santa Ignacia, Tarlac po. Apo, dayo And Crystal de Kiwag, hello, good afternoon mga idol. Pabati nga po ang Lolita at Papa Eddie ko. Mama Lolita at Papa Eddie ko po. Ganti po sa mga Dakiwag at Macamos family na nakikinig ngayon. Parugas po ng Binaliwala. Thank you po from San Mateo, Isabela. Okay? You've just heard. Ito pa lang ata Binaliwala nga. So maybe you can make it now. Binaliwala. Bye! Sino kimata ito palong? Ducci Nafal. Ducci Libranda. Michael Ducci Libranda. Okay, Rod. Here is John Mark's rendition of the song Patahin na pala. Ma'am Leje ko na lyrics nito lang? Okay, later on. Ate man, the most painful, emotional version mo. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag nang mag-alala at okay lang ako. Agor ka. Atalatan. Nag-split po nung... Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya ay hahayaan mo. Hayaan mo na mamaalam. Hayaan mo na lumisan. Kaya't humihiling ako kay Bathala na sana hindi na siya luluha pa, na sana hindi na siya mag-isa, na sana lang ingatan mo siya. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawala na ng saysay ang pagmamahal na kahit tagal ko ring binubuo, na kahit tagal ko ring hindi sinuko. Binaliwala niya ako dahil sa'yo, dahil sa'yo. Heto nang huling awit na kanyang maririnig. Heto nang huling tingin na dati siyang kinikilig. Heto nang huling araw ng mga yakap ko't halik. Heto na
Eto na. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya ay hayaan mo. Hayaan mo na mamaalan. Hayaan mo na lumisan. Wow, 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 ingatan mo siya. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan na ng saysayang pagmamahal na kahit tagal ko ring binubuo. Na kahit tagal ko ring hindi sinuko. Binaliwala ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Sana nga'y di pa huli, kaya pa nating bumawi. Makaramdam sana ng takot nang wala nang matigok. Kung lahat ay makikisa, mapupuksa ang epidemya. Tara na, tara na, sa bahay ka lang. Oh, may kumano dito talaga nga kaskinan siya mo dito COVID-19 version ta iti binaliwala. It's called Patay na Pala. And ito nangato the views na. We have more than 500,000 views. Yan. Okay. Good. For those who want to listen for the whole of the song, please see Karuba channel iti YouTube. And apo iti kan siya another Tagalog song. No, that's against our advocacy. It should be sagay sa laan ko mga Tagalog. More of Ilocano siyempre because iti ipagpag natin. No, dati ti lyrics na nai. Ano? Okay lang. No, Ilocano ti lyrics na kay mo. No, Ilocano ti lyrics na, of course. You wanna do it? Testingin tao. Okay, ladies and gentlemen. Okay, iti Ilocano version ni John Mark, iti Katang Isip. Testing. Hanggang nga daytoy iti kayat mo amaawa nagtaarpad mo. Dagiti lagip itabong ko agraman sam itlipatikon agtultulid tirabi tumaytayab di mapuputan kanito alumablabas tila at pakadandanunan tunggal rugsuwa marikrik na tunggal panagkibkibinta kun naglaeng palso adin tuwag tungpal ala dispensa ti kunkundit a panunot ko gapungatan ti nalimet a panagayat ko when agriing ako ti daytoy ang tagtagainep ko ket nagtengen agdisnudok nga umadayo nga umadayo. Pagkanito
anang rugi. Isumet la partas anawan, di kat la mabalin sabyanan tatirugin na tapno din mang namnama pusok ngagmay may sa ala dispensa ti kungkundit panunot ko gapungatan tinalimet panagayat ko when agriing ako iday to'y ang nagtagainap ko ket nagtengen agdisnudok nga umadayo nga umadayo nasken nga agpayanod iingkit deng nigasa numaming sang kaslada kayo ngay maminsan agpanpanon nama dumaray umadayo amin ket talikudan. Ngem sa dinuman pagtalyawak day di naglabas makit-kita ket iti tunggal panaganges ko sikat nilaon panunot ko biyag ko isu nga dispensaren ti kunkundit panunot ko gabungatan tinalimed panagayat ko when agriing ako ti daytoy nagtagainap ko ket nagtengen agdisnudot ngumadayo hanggang nga daytoy di kayat mo amaawa nakta arpan mo agsubli kami kalpasan ti dagitoy nga palagi.